January 2 sa mismong ikapitong kaarawan ng kanyang bunsong anak binaril at napaslang ang construction worker na si Wojtik Pineda mula sa Santa Rita, Pampanga. Ang bumaril si Patrolman Efrem Ramirez. Depensa ng pulis na pagkamalan niya raw na si Pineda ang kanyang tinutugis na may kasong pagnanakaw. Kaya naman ang pamilya Pineda labis ang hinagpis sa sinapit ni Wojtik na may 2 anak na naulila. Nanawagan na rin ang nakatatandang kapatid ni Wojtik na si Michelle Pagawisan kay Pangulong Duterte upang agad na makamit ang hustisya sa karumal-dumal na insidente. Isa lang po ang hiling namin, lalong-lalo na po sana po makarating po ito kay President Duterte. Sana po matulungan niyo po kami makuha ang hustisya para sa kapatid ko. Sana po, yun lang po, hustisya lang po. Dismayado rin ang pamilya na homicide lamang ang ikinaso sa namaril na pulis. Kaya naman lumapit na rin sila kay Pampanga Governor Delta Pineda upang humingi ng abogado. Ayon kay Michelle, nais nilang itaas ang kasong homicide sa murder. Questionable rin umano para sa kanila ang sinasabi ng pulisya na warning shot ang ginawa kay Wojtik na nabaril sa likod at tinamaan ng ugat sa puso. Natsyempohan lang po na magkaparehong gamit yung holdapper at saka yung kapatid ko. Bakit siya na yung talagang tinutukan nilang suspect na hindi naman. Sana kahit sinasabi nilang warning shot daw yung nangyari, bakit nakatutok sa katawan ng kapatid ko? Di ba pag warning shot sa taas, nakatutok ang baril? O kaya sana man lang, binaril na lang siya sa paa. Tutuloy po namin ang kaso para mabigyan ng hustisya ang kapatid ko. Para rin po sa mga anak niya. Kasi kawawa po talaga yung mga anak niya. Wala pa naman pahayag ang Malacanang hinggil sa insidente. Rainiel Pawid, CLTV News.